Ilonggo mikropono Busay Rasa 3 ng tournament battle 2x2 subong nga gabi ginaod ta para silaw. Shout out Taway Clothing, Designs Clothing, Hanot Clothing, TS Merch Printing Malikhain, DGM, check yung YouTube account, Tangkali Clothing. Hindi na napagpadugayon, rapper sa wala pakilala. Chicago nga pala ako. Shout out kay J-Site and Davao City sa tropa natin dyan sa Luzon, sa Visayas, tsaka also sa Davao. At tsaka salamat sa Gimaras ng Clothing para sa merch ngayon. Yo, J.I. Shout out 820 Cartel. Ruel, shout out sa mga taga Lapos Norte, shout out kay Jason Gonzaga, sa mga kay PJ Matinong, kalit sa iba, kay Joshua Villanueva. Arbigile, shout out kay ODK Mabam, Dain Baldiviso, Jerwin Salzuna, kay Incheck, Merch Squad, kay Dundon, kay Greg, kag Jan Lindel, Katalan, kag tanan niya taga Norte. Nagdaog sa toss coin si Chicago, ginpili nila mo na day Ruel. 3 ka minuto nga birada, pamatian ta Ruel. Game! Wala na, distansya pa! Yutan mo nga duwa! Kung pagpupugapo lang, hindi nyo ko pagstoryahi, ugol. Kay damo, kuya chicks. Todd Blatol, Oo, sa mudyon. batay ko damo man sa chicks, mga 80 plus. You got load ka, Brad? Oo Brad, mga 80 plus ang edad. Grabe ba, tigulang na may miga ka na, may mama ka na, kag may lola ka pa. Pamatsyag ko gani sinyo do, kape ka mo kay 3-in-1 ka. Pero sa Gimaras, sila ni Kuno ang rapper nga the best. Hindi nyo kami pagyan sa mga pang-hype nyo, best. Kaya nagsabay lang kamo sa uso. Mala hype, best! Basta nabalaan namon nga to bito, ang ambar ko kay RB Fight On, wala na kami nagatag kumpiyansa Sulat kami dayon. kaya abot namon hindi kasarang ang mga anak unda sa mga Gutom-gutom nga liyon. mo nakabiskan sa sulat maagahan. Ginaim na namon kubra para nga maumpawan. Kay sila niya wen sila gasulat, pero Permi min na lang lang sila sila gasalig. gasalig. Uy min sila gainom kubra ang ginainom ni nila tangkig. Tangkig. Pero pangalan si Migaya, Giselle Ann. Tingala ko man may Ann kay Annad na magpabalbal sa iban. Pag sa batilya kay stick to one kagay Drega Tagalog pa sa balaan niya naging nga Iloilo na di. Nugay ka gani minanguugok. Mayo pa simong sumbe, gapangita utok. Kay di puga nga lawas, birthday ka niwang. Kay kung nagtanom ka lang, tabo kasi mo ang tugabang. Pagligat sa batilya kay stick to one, ang panguya nga ilong tama agad kabalanon. Kaya ang shade siya kapila madagdag, kapila yaman pa sa kaon. Speaking of pasakaon, kung may pagkaon, Una pa sa kaon. paano nyo kami mapalubog kung kami ang ila pa sa kaon? Pero pangalan niya, 6i Kago kag si GI. Si G ang tandem nila nga duwa kay hindi nila kaya mag-battle isa-isa. May putong ang isa ka si G gabato, biska nag-iisa. Pag sa sobra ka damol sa tsura nyo, sa Jerusalem ka mong tao. Pag sa sobra nyo kasi sumusubalan nyo kung ano nga lansangang, gingamit kay Iso Kristo. Kagambala kay stick to one, naulog na malambot, stick o. Gago, stick on Diyos ko naulog. Ano to sis o? Misa pagid. Umastang malupit, parang crowd reaction sa jeep. Tampuhaw, gasakay ni guro sa jeep. Ang pasahero, gawgyaw. Pag rhyme pa ang malupit sa jeep, ti ano rhyme sang langit, bep. Wala na uya si mo si Martin, nami ka takdulon, kay kung mag-rhyme ka ano. Mala Ojiwon. Tagantis matapos ang round 1. Lawas nyo ang amon nga dumtan. Kaysa sobra nyo kaniwang, kaya nyo magbabiskan. Sirado ang pertahan. Pag sa mga urado, wala na migo-migo. Kaya ang ibang sinyo basta grupo, Automatic ang buto. buto. Panugon lang sa mga baguanon nga may Sulit sulit nga nga sulat. Paano ni ang hipap mag-angat kung kamo Lang malangga ang kapabugat. Kay, di ba imo uyab? Na ex na sing imo nga bumigo. Antis makalabot si mo dako ng iya nga lababo. Speaking of lababo, di ba laulugasan na ungas? Lain na nga gamit sa imong amiga, pero ikaw ang nangugas. Uy mga ugok, tsura nyo nga duwa emoji sa Facebook hindi matumok. Kay puro ka na lang. Kay puro ka na lang bars. Wala mo naging tagaan kalayaan kung galingon mo. O puro ka na lang bars kay ikaw mismo no piso. Sa galingon mo. Kay bars ka nga bars, do gininto mo lang kaugulingon mo. Hala ka bars. Wala man may nito, nagapamati pamati si mo. Gusto nyo bars?
Fuji bars. Oo, do Fuji bar lang kamo gago. Kayo mukto ang unod nyo pero ginapalibutan sa pagka-plastic ang bilog nyo nga pagkatao. Pagtapos isang round 1, hindi ka mo magpakapanti mga pre. Iyatang yung daanin yung abes kami nabilin pang may round 2 kag 3. Gani ang buto sa Murado, 3-0 para sa pambot parula kag Roro. Yo. Nagtira pa sa 80 plus ko no. Linting utok nyo gagi. Mas mayo pa nagani kaysa mga uyab nyo nga chupapi. Kag, gintira pa ang si Uyabon. Hindi ka magkabalaka. Kaya kitang ipagtanggol. Naiingit lang yan sa atin kasi yung jowa niya, suki ni Mang Kanor. Puta, ito mitong sino, pre. Kag yo, bago naman isuguran. Yo. Kagyo, bago naman isuguran, hindi namin magpasalamat kay Sir Martin sa ginhatag niyang oportunidad sa amon para makontrane ang mga ungoy. Ulat na lang namon ng ilang barangay captain nga mapasalamat sa amon kay gipatay namon mga taga lapos nga mga sunoy. Yo, game. Siling nila, kontra namon, do dinuguan kag puto. Wow, grabe nga tandem. Kung amo na dinuguan, ang puto diin. Aryo, magpirabok lang galing. Kay kay itom sa inyo duwa. Hindi man is insulto. Ikaw may paro sarili-sarili kapag battle niya ni Vincent, tinusunog kang ribulto. Kag ikaw, kabata-bata pa si mo, ubra mo panigarilyo, kung dati na ambisyo, maluoy ka man sa imuon to, Diyos niyo, ang manadaan ng puti si mo. Oo pa na bonsa, oh. Kang pamangkot, paano ka muna ubra nga perti sinyo ka aldulom? Ano turos ka tatay niyo itom? Para maribat ang mga ungo, kasi sobra nila kahat, pati panit nila sunog. Ungo, paano ka mo di maginhat, kay ginbata ka sa dapog, kagare! Kagare, wanabi pakyaw, pwesutal, wanabi paka, di degree kita ayon sa degree mo na parang si Karin Davila. Kaso sa itim mong yan, parang itim ng, parang paso ng degree ang naptamo mo. Grabe ka! Pustahan pag na-release tong video, hindi ka makikita sa camera. Ano maribat ka, Kesyo? Kaya mo lang kusuyaan pero di mo kaya labuton mga achievements ko. Ungo, kay noon pa matudaan mo. Kay ginperde mo si Vincent, bata nga wala buot. Amo nakambugan sa ulo, nahimo niya pantipunon. Amo na anong RB, nami sa inyo panlipungon. Tanigin baliskad mo lang kaginobra nga BR. Pag sinupunan mo na, total bata, malang kaya mo kastiguhon. Kay pag-battle yan ni kay Vincent, na ginago niya. Tanan niya nga rounds naglibot parte sa pangawat sang isa. Amo na paano ka naging manipak? Kasi tudtuod lang do si Turman ka magpa-bounce. Kay waay ka nagani may nabuyan ng mga bugat ng mga punches. Libot pakaglibot ubra mo sa tanan nga rounds. Pwede ka man mangin Mayweather gago. Kay nakuha mo gani ang daog pro na puli ka man nga. Bugbog sarado. Pag-ari naman, isa pa katamod. Kada makita nyo ne, kapabalala ka mo nga si Skastakli nyo pagod na. Aba, bibe gali ang manok sa Tagalapos. So sweet. Manok, dahin bibe, puta ano na, crossbred. Kaya kung umaasa kayo, na sa amin ikay much better, umuwi ka na lang, miss ka na ng inyong nanay. Kasi, kung akala nyo kaya nyo kami, akala nyo lang yun nung una. Kaya pagpalagyo sa amin, sa susunod na lang. Pero wag kang mag-alala. Para sa akin, ikaw pa rin ang bibi ko. Bibe? Bibi tagin ko! Kaya isang malaking pagkakamali ang ginawa niyo hamon. Walang hirap na sa amin kayo malamon. Oo, galing pang isla, para nananaw rin kayo sa aming mga alon. Itom ko kuno, ang balsang gago. O itom ko pero may kasanag kabuhi ko. O itom ko, hinako ko na. Ano abi kay amo ko naging bata. Itom sa kuno, pre. Puti ka, de. Kay white nang god mo papulian na eh. Pag di ba ang imumiga, ang lawas, wabe, kag bakod-bakod. Galing gin perde pang isim kay Biscansino lang ang pwede nga magpagwa sulod. Pag napabugal ya panimiga ya, nga sweet kag may kwarta, tingala ko man kay kalama, ano hindi mag-sweet kay kalama iya tatay o. Wanyo na gets kinang lang pangahinayon kag liwaton mga bay, ang ambar ko. Kalami ya taytay. Pero uyab, inapabugal ya pa nga sexy. Nga Ang ang lawas lawas. malaliksi. Lor, malalik si Lor, kung inyo lang ang nabalaan, kidamo na nga laki nag-agi sa iya, ato bangan! O yabi to galiksi-liksi, kung ako to kayo, balbalong ko tosta magabi, nanamitaan ko dahil magkaon sa makaanga pusi. Nga malauwi siya kapag katapos siya one night stand pre, pasa ako sa kayarbe. Siya na lang bahala magpasakay sa taxi. Ginggaan niya pa kami ganyan number, ari pa di 090135444133. Sige mo ba, kuya, pre? Puta, grabe, yung nga tsabaw.
Paggrabe man akon ayod. Sa sobra ka namin success, pamatyagan niyang kurinti sa kay grabe yang akurog. Paano hindi magkurog? Igitutukan mo kutsilyo sa liog. Hindi to yung kutsilyo, akon to yung gutaro. Dulo mabisang time nga to, abi ko buho, yan na to. Pag sanga mo man tong nga time, grabe imo inul, sol ka grabe imo ibi, kitabi mo putay biki gali. Di ba sakit? Ikaw ang migo pero siya nagsungkit. Si mo nagtulog pero siya nagpatuog. Si mo nagtupad pero siya nagtuwad. Ikaw ang nagpakaon. pero siya nagpakaon. Ang sitwasyon nagbaliskad. Nga ang imo ginatupad, may iba na ginatupad. Pag shout out sa Miga yan eh. Oy, day bugtaw duwangag ka. Break in na ni saka, hindi na ni saka. Ribat Baksan iskan isa, isa. Tag pagwantay. tagang imo nga miga, dumarong pag nga balay. Kay damo Damo nagabok. Dapat na gets mo na to ugok ang simple kung nga linya nga damo nagabuking Sa imo nga rin na. Kagwan time. Di ba taga Gimaras ka? Why ka man insulto? Nami ang pao nyo pero law ay ang pao sa miga mo. Kung manawatasan Kung nyo. ginabatasan nyo, damo nga grupo ang masulod sinyo. O damo, galing sa sako. Pag sa Martes nakita, taka mo bis, hindi lang ka isa kundi Kaduha kaduha ka nga bisis. bisis. Katambay ka sa fishing port, kag ginahiringan mo ang Isda nga bunlis. ginapapatalikod mo ng tigiya, kag ginabutang mo sa Plastic nga nipis. galing di malas mo lang kagin. Lagas ka sang pulis. Nanago ka sa dulong kagin. Papalao yung pulis. Digtuya ka nadakpan kagin try ang imo nga bes nga makahambal ka sa iyasang. Likod ako balabes. May pagani ang aswang mga sila bata ginabayluan nila saging hindi pariyo simo koging. Kawaton mong pao bayluan mo sang jelly pudding. Kag crepes ni sila, 213 original. Ang ginasinggit nila sa tanan. Dugay na ni sila nga crepes kung inyo lang nga nabalaan. Crepes 213 since 2021. Ginubahan ni siya ni Boom. Oo, sa wet po. Ginambalan, gintawagan niya iya mama. Para magpagatso. Ginambalan sa kun nga Kasakit ako nga le. Buya. Kaya namon magan bars. Nga wala sang pilitay. May duwa kami ka Armalite. Kundi sakto ang butuhay. Damo kami dala nga magasin. Ready na sa ubusay. Gani hipos kamo kay Minagapaway. minagapaway. Paglupok sang bang bang kay kay. may duwa nga mapatay o. Oh, Manamon, ipos kamo kay minagapaway. Paglupok sang bang kay may duwa nga mapatay gani ang buto sang murado. 3-0 para sa Pambot Parola Kagoro. Time. Yo, di pa sa mag-ako nga itumsa. Puta grabe panabon. Di nyo kasanag. Ang pamangkot, diin, ayon. Putag, panay tira nyo panay siya miga. Kayo la mo miga. Kanton. Yo, musta? Bati na ka mo? O pre, batin na sila bago sila magsugat sa aton. Ay, samtang sa una, nag-LQ ka mo, kay ang bars ni RB, why mo ginbaton? Seryoso? Nag-away ka mo, kaya ginbaton imo ambag. Di paano sila nabati pre? Simple lang na, nagataga sila kiss and hug. Naglaan pa kayo ng 100% upang ambaran nyo'y maihatid. Samantalang kami, di na nagpagaling sa paggat. nadagdagan namin yung sakit. Dahil ikaw kuno ang right hand ni Rowel. Style nyo bulok. Tinaman sa tanan of the nyo daw, jakol mga ugok, kaining right hand nakakapot sa daw, burat nga supot. Sa napakalakas pa man lait ng ilong. Maya ka naman sa ilong mo. Mukhang na-uppercut. Bukod sa grabing gap ng dalawang butas sa sobrang lapad, pwede nang gawing parking lot. At ikaw, ang ilong mo, di man naman niya pinapamasada. Pero ba't laging flat? Huwag ginawang punching bag, ni Manny pa. Sa susunod kasi na magtuturok ka, wag ganon kadami, Brad. Retirahon ko tani miga mo. Galing kiboy ka man miga. Kaso calling sa tanan nga girls, single ining si tata, gapangita ni sa uyab, ang strict parents ang tani para masuputihan sa inyo papa. Balan mo nga away minaluyag si mo nga gwapa, kay baho kababa. Putag ang mas pagkatuok diapon ba? Kay baho kababa, ang makasimot, hindi ka ginawa. Kay baho kababa, ang makasimot, hindi ka ginawa. Gago na ito dumal pa. Puta pandi mautod, kay bakabaho, ba, ang makasimot, hindi ka ginawa. Huwag nyo kaming angasan na mayaman kayo sa kalaman. Sapagkat kung susuriin ng mga laban nyo, nagigipit kayo sa bara. Bunga ng pilit, yung nahirit, kakosa. Kasi sa tuwing nababattle, for bad words ang tinig ng puta. Sa bagay, gipit nga naman, kaya Ay, ang ang silig hilig sa sa mura. Puro pa batawa. Akala mo magaling na kesyo, napapariak ang madla. Lingid sa kalaman nyo, na di kayo tinatawanan dahil sa pumedya ninyong dala. Tinatawanan ka lang kasi mukha ka talagang tanga. Tapos grabe pag-gats nyo, manghagad. Kulab sa may mga tatak ng rapper. Pero ginapaasa lang kamo kay ginabilog na parang kulangot. Desperado sa fame ng mga ungo. Do politikaw nga kurakot. Ang manaway ka man ambag sa liga kay ubra nyo, pamburaot, kay wine ni sila track. Real talk, gadako ang mga wak. Kay ko offbeat sinyo, di man ni sa panumbat. Ang manaway ka mo ginabaton ni Curbs, kag ginasugo na lang ang magkuntat. Kay nahadlok sa sobra katingal sa tingog nyo, base ang studio ya marumpag. Kung sasali ito ng tawag ng tanghalan, hininga pa lang yung tinig. Puto yung lalagapak. Kaya sa The Boys, wag na ring magbalak. Bukod sa wala ka nang mapapaharap,
may walkout ka pang matatanggap. Sa sa music sila unang kumapit. Kaso poor masyado. Sa battle rap dala lumapit. Ang lakas pa ng loob na sa birada sumabit. Gago ang mga bara mong dala. Parang nanay mo lang yan kasi marami nang gumamit. Kay bayaran nanay mo baghak. Kaya nung nalaman ng tatay mo na mumokpo ka rin, napasabi na lang siya ng Manamana ka talaga sa akin, anak. kay nanay mo, gapabayad. Huwag sa pili, mapatigulang man kung bata. Di man sa restaurant ko nga gapakaon sa para sa kwarta. Ano, personalan, malamang, dahil ang pagharap nyo sa amin, di ba lang kami nakaramdam ng konting tense. Isang malaking pagkakamali na lumaban kayo sa amin, kaya always Face your consequence. Kaya isang malaking pagkakamali ang ginawa nyo pagpalag sa amin. Kaya isang malaking pagkakamali ang ginawa nyo pag-aamon. Oo, galing pang isla. Para nunuri kayo sa aming mga alon. Gidalagya si Curbs. Di nakulbaan ko. Dato sa kay tabi doon, pa kamo tatlo. Why kami track, kay hindi kami singer, kay hindi kami kontento sa mga 66 nga viewer. Iso yan, pag hindi lang itom ko. Oo, itom ko, pero ako game na lang ano. Nagagi kami sa tryouts, nga wala nyo na agyan. Ginamatamat na munti ka nga nang mataas nga hagdan, bali wala na mo ng kakapoy. Para lang malagpasan amo na ang mga pinalain na unsin yung mga sir. Nagagi pa kami sa tryouts, samtang kamo nag-asa sa baker. Kay kami ang new era nga nagusbong, wala ni tsansa magdaog sa mong biskan tudo nyo pa. Pusta nyo kag tubong maiwan ni samon sa karera mga chong. Kay man mahina yang pagong. Nagsulod sila sang mataway, pero kami, kami nagagi pa sa hustle kag pangabudlay, nag-freestyle sa rapbay, nagpupukanay lita sa girahay, amo nang pamatuon nga kaya namon magsabay diri sa ubusay. Kay si GI, sinubita ni Tawgon, kay wala ni sasalig sa iya nga kaugalingon kay sa oras na gani isang italital kinahanglan mo pa ni si Doraemon. Pero si GI, PWD ni sa, ay niyara sa kapansanan para maglakat iya karir ining si GI kinanglan pa ni XCI nga lalayan. Pagin suyaan niya pa ni Flow ni Dre, daw DJ Bombay daw, na walang dating. Hoy, bunjing ang imo flow daw. Bombay nga mahalin. Kagada rounds mo, mga tao na tuyo. Kay tama, kaburing. Wala gin may gagahod, tabi ko gani may Prayer meeting. Pero one time, pista ni sila. Pero wala sa kwarta. Nagadto ya mga barkada, nakulbaan naman sa Nga mahuyan mahuyan sa sa- ang ambalya may sweet and Isa sour ko di di dala. dala. Igo mura sardina sa lata. Kadigto na suya mga migo mo simo kay wala mo sila gin pakaon. Ginsabat mo sila nga isda nga may sauce. Sweet and sour man agyapon. Miga mo si Giselle. Ang mahilig magsuksok sang sapatos kinadlukan makita ang Baog sa tiin Kay kamo ang bumba nga ginpadala sang inyo mga boss. para magpalupok kag. Magatag sang good news. Pero sugata nyo Bam Squad. Dasig lang kamo matapos. Wala na ni chance sa maglupok Because the bomb has been defused. Kaya binyo madaog ka mo. Ano na? It's a prank. Iyawan ka mo sa amon tapos daw. Feeling the blank. Ipasungaw na mo ninyo bao daw. Bukas nga septic tank. Ay grabe, respeto ko kay papa mo. Kay siya lang nakay mo, history sa lugar nyo. Kay siya lang ang gago, nagtanom sang paho nga wala liso. Tagin so yan. Alpot ko no sa pantalan. Alpot ko na sa pantalan. Nanaya. Hindi, sang Sige gina nga. pala ni Dre mama mo, alpot ko na sa pantalan, dikto ko na luoy si Mutoto. Dre, dira ka nagsalaungo, bala mo ko nga, mama yun yung founder sang itot, baylo paho. Ganay maperde madaog. Wala na kami dalabot, biskan ng buto sang urado, hindi samon makalabot. Lamununin na mo ng 2 ka piso muna kami. Magkausang balot o lamunon kamo namon. Hindi na kinahanglan kinalang papag-usap-usapon, gutom kami abi sa pagkaon gani. Lamon kamo samon. Uyab yan si Charlotte, ang mahilig magpakuot. Magtulo ka sa dalom, gapalit di pasabot. Pero kung imutaran mo tsura di puto daw tilapia nga, naipit sa pukot. Kahit di pugang amiga mo, laway na agsusi pa. Piling artista pa ang gaga. Abi mo sino nga gwapa. Panulo ko siya daw bangko lang sa kay biskan sino nga lalaki pwede magpungko siya. Kag, uyab, ginikanan, di na mo mantingala, kung muna kami mga tsaw, muna lang kami mag birada sa pangayaw, kag balaan man siguro. Ang aton nga kinalain nga sa Nga sa Gimaras, Gimaras, wala amo sang SM. Kani ang buto sa urado, 3-0. Oh, salada bro, ang buto sang urado, hindi na Hindi sinyo sinyo magkato, magkadto. hindi niya prosesyon ka na sa rin. Hindi ka mo katilaw di buto, Lamon. lamon. So yo, bisan ano pa nga achievements nyo, di nyo kami maperde. Brad, nagagi sila kung sa tryouts. Palibasa mga trying hard. Kag sining nga rounds, pag-oon ko baho mo. Ining si Rowel, nangawat isa, 2K kay Papa yung nga kahita. Nagpa-beer house, lagyan ng puta. Nalabutan na sa asta aga. Kag nagkadto sila balay, nagawat liwat 1K para magkadto sa butika. Te ano feeling nga nagbakal ka antibiotic, may kanganggaan kay Y ka reseta.
Nan, pangalpot pa. Uy, sa kabalo, ang kwartang ingkawat ya, pambayad na utang sa tataya sa agi yang abyan. Pero ang agi, buot man kuno batasan. Amo na din na nanukot, amo na ungo, nagsugot, nga ila na lang patasan. Amo na, di ba nag-away ka mo ni RB? Kay ginchupa ya ako no, turi mo ba tae? Kay, man to man, perme ang bira sa mga bilat sing abay. Tingalaman kami, anad na sila sa gera, kay perme sila gali. Guys, padahay! Kay mga taga Lapos kuno hindi maasi-asi. Wis galingon ko ni sa akon porte kag isulod sa utok latang upod mo pre. Amo na mapa 555 ano kon Argentina klaro sa tanan nga nagkarni kami sa taga norte. Mga tagalapos ko no, di maasi-asi. We, sugirin na lang ang peryasimo pre. Masisimo pa sila mapate. Kanami sa inyo patupaan bakdol. Paano di maasi-asi? Kay perme ka mo ginasa kay sa patrol. Kag, may ghostwriter ni kuno. Puta nga kamunguan. Wala sang untat. Duway kagalikin na lain sa mga way iniskwelahan, kaya di ka man kabalo magsulat. Kaya, pulbos ang kastilyo nito mga hari-harian. Pag inuha ko ng task ko na magligpit. Ako'y di na ko kontentong uri ng tao. Ayoko mag-stick sa iisang panalo. Kaya patuloy ako mangongolekta ng aking ikayayaman dahil mas guns pa ako kay manahan gago. Kaya kahit dalawang santo na andumalo, lilito pa rin ang aking pagkademonyo. Pero di ka mo magkabala ka, dala ka mo. Pero di naman sa nameplay ang matabo. Tsakto nga ka mo pagwa ni Doraemon ang manadilan ako sa paghampangan. Abusuhon pa namon ka mo. Pero ang taas na respeto namin kay Martin. Kaya susundin ko ang pinagkasunduan namin. Ano, maingay na ba ginawa naming pagkain? Natural, Natural! ito'y Korean tradition. Ganun kami magpamalas na nasarapan kami sa paglamon sa nakahain. Ako'y natatangi na parang italispag. Kaya wag mo akong sumbatan sa mga talo kung nung nakaraan. Kasi kaya kitang palagan sa ganyan, di ba, Ati Brad? Oo, talo. Pero kung usapang written, nagawa ko yung i-body bag. Kaya, di naman sa dahil sa talo, hindi ko matanggap. Pero malino naman sa lahat na kaya lang naman yun nagkaroon ng pangalang matatak kasi puta parang sex slave ng kano, tiso yung nagpapak. Kaya isang malaki ka magkakamali ang ginawa niyong pag-aamon. Oo, galing pang isla upang nurin kayo sa Aming mga alon. Ilonggo mikropono, Busay Rasa 3 non-tournament battle, 2x2. Taga Guimaras kontra sa Tagalapos. Ginaoda para sa Ilaw. Boto sa Urado, 3-0 para sa Tagalapos. So yo, shout out liwas sa Gimaras ng Clothing. Available to sa shop nila pa rin. So, direct DM lang kayo. Salamat. Yo, St. J. Lasima. So, baligin judge kong battle sa overall performance. In terms nga may experience na sa 2x2. So, bali, mag 2x2 dapat balance, kit katama. Dapat ang duwa ka MC, kabalo magdala sang rate nila. So, bali sa Lapos, nakita ko nga ang ila chemistry, mayo ila chemistry. Kabalo sila magsalot-salot kag balance gid lang tira. Kada isa sila mayara gid material nga buya 4 bars or 6 bars. Unlike sa Gimaras, mayara man sila chemistry galing medyo ang gadala lang gid sa momento mag-isa. Tapos ang isa medyo ga-back up lang. So medyo nalapawan sila in terms of chemistry kag sa balance sa Lapos. So all 3 rounds kin boto ko Lapos. Yo, deadline camera, agin boto ko. Bale, in pag-judge ko, overall performance, boto ko Ruel RB. Ang ginbasihan ko, ang punches, parehas lang sa punches. Sa jokes, mas quotable ang joke sa piyak. Di ang tong emoji nga di matumok sana to. Solid to. Tapos, ang sa performance, do, para sa ano, parehas lang performance, pero ang chemistry nga tawag, do, arigables balo sa piyak, kaya sa piyak di galing, do, guwa ni G, ay do, hype man na lang. Kaya si G Chicago na lang kadala. So, ibuto ko sa chemistry sa piyak. So, overall, all 3 rounds, RB Ruel. Yo, St. P. Lasima. Boto ko 2-1. Round 1 ginatagod sa biyak. Ay, abi ko round 1 ila na mo. Pero round 2, round 3, ginatagod na sila kay isa na lang gaba natin. So,